Hi mga swackers! Welcome back to my channel! And for today's video, gagawa ako ng miswa with meatballs. Masarap, sobra. Lagi ko yung niluluto sa mga kids ko or sa mga boys ko. And, siya nga pala, so mayroon na naman tayong raffle sa mga mag-share ng video to. Please don't forget to tag Odessa's Best para nanonotify ako yung mga nag-share ng video kasi para makasama kayo sa mga mananalo. Okay? So, stay tuned kung ano ang hashtag natin and don't forget, tag Odessa's Best page. Okay? Samahan niyo ako. Start na natin ang my version of miswa. So, kalahating kilong ground pork. Kasi this is miswa with meatballs. So, yan. Somehow, na-defrost ko na siya. Or na to. Yan. So, kalahating kilo to. Tapos, dadagdagan natin ng tawag nito. Wait lang, hugas lang kamay. So, dadagdagan natin ng bawang. Lagyan natin ng bawang pala. So, that's 1. Siyempre, gusto natin garlicky. 2 teaspoon. Tapos, onions. So, isang onion. Dalawang onions kasi to medium size. Yung isa, gagamitin natin sa paglisa mamaya. Tapos, 1 egg. Yan. Tapos, half cup ng all-purpose flour para lang mag-set siya. Tapos, lagyan natin ng chicken cube. Chicken ba to? Oh, chicken. Ay, hindi. Pork pala. Sorry. Yan. Kasi since pork tong meatballs natin, nilagyan ko ng pork. Pero you can use chicken or beef. Yan. Tapos, pepper. Yan. Tapos, a little of salt. Pero mga half teaspoon. Madali nang magdagdag. Yan. Mga half teaspoon yan. Rock salt yung ginamit ko. Tapos, mix lang natin mabuti. Make sure na you wash your hands properly. Madali lang to and mura pa. Yan. So, panamix na natin yung ating ground pork. Maigi. Ifo-form na natin siya na meatballs. So, depende sa inyo kung gaano kalaki. Gusto nyong medyo maliit para marami, pwede rin. So, scoop natin siya ng mga 1 tablespoon. Pwede natin siyang i-roll sa flour or cornstarch. Ayan. So, pwede na natin simulan. Siguro mga 1 tablespoon ng meat. Tapos, i-roll natin sa cornstarch para lang hindi siya, para madali siyang i-form ng meat, parang meatballs. Yan. So, isa pa. Mga ganito lang. Medyo i-form ng ganyan. Tapos, lagay mo sa cornstarch. So,
tsaka mo siya i-form na bilog. Mas madali kasi siya kasi hindi na siya didikit-dikit sa kamay mo. So, tapusin ko lang muna to. Tapos, pwede na natin igisa ang miswa. So, pwede na natin igisa. Una, lagay tayo ng mantika. Ito pala yung kinalabasan ng ating meatballs. So, marami siyang kinalabasan sa kalahating kilo. And then, we can now add the anytime garlic. So, mga 3 teaspoons. Ayan. Nakasapoy. Usok. Tapos, pag okay na yung bawang, pwede na yung natira nating sibuyas. Madali lang to, sobra. And masarap. Gustong-gusto ko to yung mga boys ko. So, pag sa tingin nyo, medyo nakaramelize na yung ating onions, add na tayo ng mga 1.5 liters ng tubig. Tapos, pakuluan lang natin. Pag kulang, pwede natin dagdagan. Pero, 1.5 liters muna. Lagyan pala natin ng chicken cube. Isa muna. Yan. Tapos, pakuluan natin. Hintayin natin kumulo. Okay? Para kukulangan ako sa tubig, dagdagan natin. Siguro gawin na natin 2 liters. So, dagdagan natin ng 500 ml. Kasi ang dami ng ating meatballs eh. Yan. Tapos, daglagyan na natin ng salt. Siguro, muna, mga 1 teaspoon. Madali na dagdag. Lagyan na rin natin siya ng paminta. Yan. Hintayin natin kumulok. Ayan, kumukulo na. Parang gusto ko siyang dagdagan ng isang shrimp cube. Kasi di ba masarap din na may lasang shrimp siya. So, nilagyan natin siya ng shrimp. Ganito yung gusto ko ma-achieve, yung kulong-kulo, bago natin lagay yung meatballs natin. Kasi yun yung magluluto, yung boiling water ang magluluto sa ating meatballs. Kasi hindi naman natin siya ipiprito. So, isa-isa natin ilalagay. Yan. Yan, sarap nito, promise. Pwede tong merienda, almusal, pero sa totoo lang, inuulam namin to ng mga bata. Yan. Sa huli na natin i-add ang ating miswa. Pakukulan lang natin ulit ng mga 10 minutes to 15 minutes para sure na luto na ang ating meatballs bago natin ilagay ang miswa. Ayan. So, pinakuloan ko ng mga 5 minutes lang. 5 to 10 minutes. Pwede na natin i-add yung 200 grams na dinurog ko siya. Hindi naman masyado na miswa. So, paunti-unti para hindi mamuo. Unti-unti natin i-add. Ang init niya, napapaso ako. Yehey! So, hintayin na lang natin kumulo ulit at medyo lumapot, gawa ng miswa. Tapos, pwede na! Hinaan natin konti.
Tikman na natin ang ating miswa. Yay! So, ito yung miswa with meatballs. Gutom na talaga ako. Oh. Sarap. Inaano ko pa eh. Ito yung meatballs. Hinati ko pa siya. Ito yung kalahati. Nakikita nyo? So, yun yung laman niya. Tapos, ito yung kalahati. Malaki naman siya. Hop! Masarap siya. Yung lasa niya like every other miswa kasi ito lang naman yung mismo na titikman ko buong buhay ko. So, it's a good miswa. Kasi hindi ako mahilig kumain ng patola. Usually, di ba may patola yung miswa? Para kumain kami ng miswa at magustuhan namin, ginawa kong meatballs. May time, nilalagyan ko rin siya hard-boiled egg. Pero this time, meatballs na siya. So, masarap siyang iulam. So, gusto ko na nga kumain ng kanin eh. So, try nyo na. Magugustuhan nyo to. Magugustuhan ng mga anak nyo to kasi may sabaw na yung ulam nila, may meatballs pa. Okay na okay. Good siya. So, para sa giveaway, share tong video na to and don't forget to put the hashtag Odessa's Best Miswa. Share sa Facebook. Yes, sa Facebook. And then, isa-shuffle siya. Tapos, randomly pick tayo ng winner na makikita nyo sa next vlog ko ulit. Okay, good luck! Pwedeng padala ko ng cake, or ube pandesal, or Shanghai, or kung ano man ang Odessa's Best Products. Hindi kayo magsisisi para matikman nyo. Okay? Kaya suckers, Swak sa lasa. swak sa sarap, Swak sa ganda. matutuwa ka pa. Thank you for watching! God bless!